isang mapagpalang araw muli sa ating mga kagunting at sa lahat ng mga taga-subaybay. Uh, andito na naman ako guys para magbigay ng konting tips para sa mga gustong matuto ng barbering. Ito po ay mga kaalaman ko lamang na gusto kong maisir sa inyo if ever na gusto nyo matalagang matuto sa larangan ng paggupit. Siyempre, unang-una kailangan natin ng na mga basic na mga gamit ng isang barbero. Kasi kailangan nating uh, mag-invest sa mga gamit para matawag ka talagang lihiti mong barbero. So, uh, isa-isahin natin ang mga gamit na kailangan natin. Unang-una, gunting at tining scissors, clippers, trimmer, at shaver. Marami namang mga murang brand na nabibili sa Shopee or Lazada. Mga suklay, pulbo, magpag spray bottle syempre alcohol balabal at razor or pangahit kung mga bata naman ang aahitan natin mas mainam gamitan natin ng trimmer para hindi sila masugatan katulad ng nakikita nyo sa picture at ang aking pangalawang tips ay palagi kayong manood ng barbering tutorial sa YouTube. Pigyan nyo ng sapat na oras ang panunood. Maglaan kahit dalawang oras. Kasi malaki ang may tutulong ng panunood. Then saka mo siya i-apply yung mga latang na panood mo. Practice ka sa mga pinsan, kapatid mo, or kakilala mo na willing silang magpagupit sa'yo. At ang aking pangatlong tips guys kung meron nga kayong kakilala or kaibigan na nagmamayari ng isang barbershop, pwede kayong manood or tumambay habang nagugupit sila. din kung papayag sila na mag-aral kayo, mas maganda. At kuha kayo ng mga tips and tricks sa mga barbero kung paano yung mga basic na pagugupit at pag-aahit. At mas maganda kung meron na rin kayong sariling gamit kung sakaling gusto nyo talagang matuto na magpaturo sa isang barbero. At ang aking pang-apat na tips ay ang mag-enroll kayo sa TESDA. Bawat probinsya naman siguro merong TESDA Center. Inquire kayo sa mga kailangan para makapag-enroll. Mga basic lang naman guys, mga kailangan nila. Nag-offer sila ng mga short courses tulad ng barbering. 2 to 3 months ang training nyo. Actual nyo siyang gagawin. Kaya kailangan nyo ng imo model babae at lalaki. Bakit? Kasi hindi lang lalaki ang gugupitan nyo. Kasama na din mga babae. Mga basic lang naman sa ang gupit sa mga babae. Mga naalala ko is P-shape, layered, bob cut, apple cut. Then, tuturuan din nila kayo about sa pag -re reband pagkukulot, pagkukolor ng buhok. Then, sa lalaki naman, kalimitan ang una nyong gagawin is ang scissors over comb then after that clipper over comb naman yung mga klase ng gupit kalimitan is barber's cut at pagdating naman sa pagre-fade, kailangan mo lang mahabang pasensya at maraming practice para ma-perfect mo yung gupit na fade yung pag-aaral sa TESDA, kailangan nyo talaga ng sapat na oras at panahon. Kasi bawal umabsent guys. Importante ang bawat araw. Kaya ang tips ko habang nag-aaral kayo sa TESDA, sabayan nyo rin ang panunod ng mga tutorial sa YouTube. Kasi napaka-importante yan guys. Syempre yung model na gugupitan nyo, kailangan meron din kayo palaging dala. Kasi actual kayong gugupit doon hindi ka matututo kung wala kang gugupitan. Then afternoon noon, magkakaroon kayo ng OJT. Mostly, isasama kayo sa mga medical outreach ng mga LGUs. Isa yun sa mga magiging paraan nyo para matuto din kayong maggupit. Then lastly, magkakaroon kayo ng final assessment para magkaroon kayo ng NC2 certificate para masabi nyo sa sarili nyo na isa na kayong ganap na barbero or hairdresser. Magagapit nyo siya yung certificate kung sakaling mag-apply kayo ng mga trabaho or kung mag-put up kayo ng sarili nyong business. Then lastly, kailangan may passion ka syempre sa paggugupit. Hindi lang dahil gusto mong gumupit, eh pwede ka na maging barbero. Number one, kailangan mahal mo ang ginagawa mo. At number two, bakit mo siya ginagawa napaka importante niyan guys then ipagplay mo yung mga gusto mo dahil yun ang magiging lakas mo ang Panginoong Isus at magiging gabay mo sa mga gusto mong gawin sa buhay ginagawa natin lahat ito para mag glorify ang Panginoon so that's it guys so kung meron kayong iba pang katanungan comment down below na lang po baka sakaling masagot ko po kayo sana nagkaroon kayo ng konting idea sa mga na-share ko about barbering. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli, mga kagunting, to God be the glory.